mensahe, no? Isang familiar version na gusto kong ibahagi sa inyo sa loob ng 30 minutes. Actually, ako pagod na. Kasi service na sa Marikina from 7 o'clock hanggang 12. Yung takbo kami patungong Lorilan. May gawain dyan. Inayos ko lang yung schedule ng sa Lorilan at saka yung barangay niya. Sinikap namin na emerge. Dito rin nagawain kami dito sa gate to. Magkapit-bahay na tayo dito. Mga kakikiran dyan. Magkandadang bigla. So, isang bagay na mabuti kasi tayo po ay nabiyaan ng Panginoon sa pamagitan ng mensahe ito. Ang ibig sabihin is, hindi tayo nangangapa. Hindi tayo para bang, ano kaya, maligtas kaya ako? Ano kaya itong ating ginagawa ay ito kaya ang gusto ng Panginoon? Hindi tayo nangangapa. So, nasabi ko na isa ako sa nagdala ng mensahe ito dito sa ating bansa na kung saan ay katulad nyo rin nakipagbaka sa ipinagkatiwala ng Panginoon ministry. I know both sa atin meron tayong papel. Kaya Albert Francis, Dito, Jerry, Duming, Pastor Alto, minsan sa message exposition or dito sa Antipulo ng kailan yung pastor? Sa Baras. Sa may hotel. Yeah, Mr. Expo. Then, sumama ko sa minsan na seminar ay Asian Conference sa ibang bansa, mga pastor din. Nakita ko yung iba-ibang kulay ng mensahe ito. Last year lang, nasa Nigeria ako. Marami. Lahat, sabi ko nga, salamat sa Panginoon. Nakita ko ng Ivory. At nakita ko yung grupo na iba-ibang humahawak ng mensahe ito. Ibang kulay, may mga kulay na yung Maori people, ibang kasi pagka-brown. At sa Africa naman ay masyadong itim. At sa Malaysia naman ay kakulay natin. At ibang mga singkit. Mga matangos ang ilong yung mga European. Marami na ang mensahe nito, hindi po rin ang kinin ng isang grupo. Ang Diyos po ay dinil tayo ng mensahe nito at binigyan tayo ng prophet. Ang case ng Israel kung bakit hindi nila recognize ang first coming, ang visitation, dahil nila lubos na nakita noong sila ay dinalo ng Panginoon. Okay. Yung scripture na gusto kong ibahagi ko lang. Luke chapter 19. Bukas, Bible. Sabi rito ng scripture. Luke chapter 19. Okay. Verse 42, saying, if thou hast known, even thou, at least, in this thy day, the things which belong unto thy peace, but now they are hid from thine eyes. For the day shall come upon thee, that thine enemy shall cast strings about thee, and compass thee around, and keep thee in every side, and shall lay thee even with the ground of thy children within thee, and they shall not live in thee one stone upon another, because thou knewest not the time of thy visitation. Amen? Minsan tinanong ang mga alagad, ang Panginoon ang mga alagad, Panginoon, kailan, paano, at ano ang palatandaan ng mga bagay na ito? Chapter 24 ng Book of Matthew. Itong verse na to ay din sa Matthew 19 to, binasa ko lang sa itong chapter. Noong sumagot ang Panginoon, actually, simple ang sagot ng Panginoon. He was just laying the foundation of, or the details of the seven seals, mystery, noong sinagot niya ito sa chapter 54 ng Book of Matthew. Okay, kahit Panginoon, kailan ito mangyari? Sa Matthew 24, sige, nagkakaroon no? Kung bakit sinabi ko, mapalad tayo dahil binigyan tayo at ating na-recognize. Sabi ng verse 24, chapter 24, verse 2. Say ye not all these things, verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another, that shall